said you wouldn't make it so far. Ever since they said it would have been hard. But never mind the night you had to cry. You would never let me go inside. You work too hard. You know exactly what you want and need. So believe, and you can never give up. You can reach your goals. Just talk to your soul and say, I can, I will. I know my dreams are real. Oh yeah, I'm holding there. That's why your goals are just dancing in your soul. And you know that your moves will let them show. You keep creating pictures in your mind. So just believe they will come true in time. It will be fine. Leave all of your cares and stress behind. Just let it go. Sorry sir, I'm Artisa Rayod. I'm a waiter here in exotic restaurant in Calayan, Laguna. I work here since 2000. Okay. Sige, question. So, yun. Kuya, kailan po nagsimula yung exotic? Anong Bali, year po? 1997. Wala siyang exact date. Sabi ko yung simula. 1997 po. Sino po yung nakaisip naman? Bali, ang nasin to yung dalawang partner na owner na to. Bali, si Mr. Almes Apurong, tapos si Mr. Roy Emma. Si Mr. Apurong yun yung ex-mayor ng Paitay Laguna. Ano yung, pinakamalakas na in-order? Pero yung kaya kami nakakilala kasi sa mga exotic foods namin like fried palakad, bayawa, saway, then sa Pinakamalakas doon sa exotic. Ano po yung pinakamalakas? Pinaka-in-order po dun sa Hindi bali ang dito is sawa. Yung best seller na. Yung sawa po talaga. Kailan po kayo kumukuha ng mga... Bali may mga taong nagsusupply dito, yung iba may nagkukulture ng bayawa. Okay. Tapos dinideliver nila dito. Actually, kanukuha namin yung buhay para alam natin ang laman. Anong month po usually yung mga maraming pumupunta? Yung simula yun, October to May. October to May po. Usually, ano po yung mga customer natin? Bali yung mga businessmen, mga taga-Manila, tapos mga artista. Mga tourist po po. Balikbayan. Yung makaisip po yung mga interior. Kasi yung owner na to, nagkano sila eh. Handicrafts ang hawak. Yun, kuya, nag-a-accept ba kayo ng mga services like catering, gano'n? Oh, So, mga wedding, baptismal, dito. Kasi may mga function na rin ako ng mga nasa taas. Bali mga capacity niyo, may 150 person, 300, dalawang mga lang function. Pagka po gano'ng occasions, umorder po sila ng mga exotic food. Bali mga... Bawang depende asal po, gano'n. Depende sa mga tao. Pero usually Hindi pagkasal nangyari na po. Or... mga Pilipino kasi sila. Iba lang, iba nagre-request na... Bayawak yan. Salamat.